naninigarilyo sa gitna ng maraming tao. Magkatabing tindero na parehong nakababa ang face mask. At si ate na bumibili ng gulay na nakababa rin ng face mask. Ang mga kuha na yan ipinadala ng isang concerned citizen na lubos ang pag-aalala para sa mga kababayan nating pumupunta at nagtitinda sa San Fernando New Public Market. Tila hindi umano alintana ng karamihan sa ating mga kababayang Fernandino ang banta ng COVID-19. Nitong August 16 tumungtong na sa 1,000 mark ang active COVID-19 cases sa syudad. Una naman nang sinabi ng City Health Office na ang kumpulan ng mga tao o social gatherings ang kanilang babantayan. Pinahihintulutan naman ang pamamalengke subalit dapat pa rin maging maingat ng lahat lalo na sa banta ng mas nakahahawang Delta variant. Tignan natin kasi yung mga social gatherings, baka yun ang mga maging dahilan ng pagkalat. Lalo na sabi nyo nga kanina, napakabilis manghawa or yung transmission rate nito ay mas mabilis ng 8 times more sa original SARS-CoV virus. Nasa 22% na rin ang eligible population ng syudad ang fully vaccinated na kontra COVID-19. 67,418 ang nakatanggap ng first dose at 53,465 ang fully vaccinated. 242,100 tung Fernandino ang dapat mabakunahan upang makamit ang herd immunity. Raynel Pawid, CLTV News.